Hello, good morning. This is CB TV. Please don't forget to subscribe my channel. Click the notification button para ma-update ko sa video na upload ko. Ang vlog natin ngayon is pintura ng sasakyan, yung kotse na kukulayan ng Ferrari Red. Dating kulay pula, kukulayan Ferrari Red. Okay? Just keep on watching. Kung gusto niyo pagpintura dito, ito yung barangay Sitio Sagor. Kumbaga dito sa bayan ng Binmaley. Yung way niya, dito yung way niya, ito yung kalsada, ito yung bahay kulay green. Ito. Okay? Sa ngayon, ang ginagawa nila, pa lang, nagliliha. Nagliliha pang ginagawa nila. Ito si boss ito yung magaling to magpintura si ano pangalan mo, boss? Boss James. Oh, Boss James. So, ito naman si brother. Anong pangalan mo, bro? Jeffrey. Oh, bro, Jeffrey. Oh, yun yung kasama ni Boss James, no? Ngayon, ang ginagawa nila, lililihan ko lang nila yan. Ito, mga ilang araw ito matapos, boss? Ibabaping na lang mamaya. Bapping. Oh, ito yung nalihan na. Ito yung tsura niya nalihan na. Ito. Oh, hindi na masyadong makintab. Okay? Okay, mga Indians, ano lang kayo, yung antabay lang kayo sa hanggang sa matapos. Okay? Just keep on watching. Hello mga Indians, magandang tanghali. DCB TV. Nga pala mga Indians, yung vlog natin, yung binang natin itong kotse, yung pagpintura nito, ano pa pala yun? Finishing na ba yun, boss? Finishing na yun? O finishing na pala yun, kaya ginawa ito pala, 3 weeks na itong ginawa pala, kaya akala ko yung palang umpisa, yung pala, finish na pala yun yung pagliha, kaya ipapakita ko nyo ngayon mga yan, yung final na niya, yung ito na, yung Ferrari Red. Ferrari Red dito, boss? O, Ferrari Red. Ito na mga yan, okay? Just keep on watching. Mga yan, sila pong itsura niya. Ito na po yung, yung Ferrari Red na kulay. Sana, yung bagong-bago yung niya, yung pagkapintura niya. So, ito yung finished product ni Busing. So, kung gusto mo magpintura, dito lang sa may Sitio Sagor. Tapos ngayon yan, meron pa tayo iba-vlog na isa kasi ang tabayan na natin yung bagong pipinturahan ni Busing. Okay mga Indians? Ito na yon, Ferrari Red. Okay? Thank you and more power and God bless you everyone. Keep safe.